do you want? Fried chicken? Okay. Kent, what do you want, Kent? Order kami guys dito sa McDo. Wow, birthday. O, kain na, Kent. Yummy, Kent? Yummy? Oh, yes, yummy. Yummy? Gutom na si Kuya at si Ate Carly. Harap mahal? Wow! Sarap, Kuya. You're welcome. Wait, chocolate. Wait. Yummy, Ken? That's a chocolate. Yummy, Ken? Gutom na si Ken. Oh, it's hot! Half. It's okay. You can blow it first, ha? Ayan yung toy ni Kent. Wow, nice toy, Kent. Are you happy, Kent? Yeah. Papoy! Oh, yes. Papoy! Papoy! Opo. What's that? Papoy! Papoy? Helicopter? Pwede sa World of Fun. Sige na. Go there, Kent. Oh, stop running. Sandali. Oh. It's okay. It's okay. Dalawa security ni Kent. Yay! Rob! Oh. Oh, wait lang mahangti. Wow! Oh, come on, Kent. You drive na, Kent, oh. Drive na, Kent.
ipapalit natin mamaya lahat. Anak, get the tickets. Oo. Sa atin pa daw yung ticket. Dito kami guys sa World of Fun. Naglalaro yung mga bata. Matapos na din kami. Nagpapabilang na kami ng ticket. Ang dami namin nakuhang ticket. Ayun sila butso ko. Yummy, Ken? Ken, yummy? Yan yung nakuha nila guys dun sa ticket nila. Oh. Kuya, yummy? Oh, ito yung nakuha nila. Oh. Mga candies. Ayan. Doon sa loob. Mga candy. Tapos bikat. Here kuya oh. Dito kami guys sa DIY shop. Bibili lang kami ng gamit ni Butchok sa school. Kasi mag-o-online, magpe-face to face na sila. Hello. Pagkatapos dito guys, punta lang kami sa grocery. Pagkatapos sa grocery, uwi na kami. Ruler lang mahal. You need rulers. You don't need a painting. DIY dinosaur. Thank you, mommy. You're welcome. Sabi ni Ken, thank you, mommy. Uwi na kami, guys. Bahay na kami, guys. Nandito na kami, kararating lang. Naglalaro sila ng bubbles. Oh, nalaro na nila yung binili naming bubbles. Oh. Okay, hold up, guys. I'm your father. Ayusin ko lang yung mga binili namin. Ito, oh. Ito yung mga binili namin sa ano, sa DIY. Ito yung nakuha nila to sa World of Fun. Ito guys, yung mga binili namin sa ano, sa DIY. Ito yung tumbler ni Butchokoy, gamit niya sa school. So ito, rag, 100 lang to. Lalagay ko dyan sa may pin. So, bumili kami nito guys, yung maraming eco bag. 6 pesos lang isa nito dun. Tapos, ito naman yung binili namin sa grocery. Sabon. Ito naman tissue. Tinapay. Paper towel. Saka ng wipes. Gagamitin to ni Butchok pagpasok niya sa ano, pag face to face. Ang wipe niya dun sa ano, table. Tapos, ito lang. Olay, tsaka estimay. Tapos, bumili din kami ng ito, ketchup, ito, mga biscuit na. Ito, chicken. Quiet, Ken, please. Naglalaro ang bubbles. Ito guys, bumili kami ng mga ano, pagkain nila, Ken. Hansel. Ay, butas. Wala, butas. Kuya, butas yung biscuit na pinilit mo. May ribisco, choco mucho, tapos itong Hansel, itong konting tapos ito lang ang chicheria, 2 peraso lang. Tapos ito, sumo. Favorite to ni Kent yung ganito, yung sumo. Biscuit. Tapos ito, yung mga maliliit na Oreo na ganito. Favorite din to ni Kent. Bumili ako ng 4. Yan. Tapos ito kay Butchokoy, itong gummy. Tapos ito naman ay kay Carly. Ito ang pinili ni Carly. Favorite niya yan si Bobor, Bayobor. Yan lang naman binili namin guys. Saka ito, Modest. Yan lang. Binili namin sa grocery. Plastic, gagawin namin basurahan. Ito, bumili lang kami guys itong ganito, Kojic soap. Ano ka naman dyan? Ito na anak ng gamis. Kay Butcho kay. Ito, bigay mo anak kay Carly ito. Carly! Ay, buti guys, nakakita ako dun sa DIY ng mga ganito, oh. 6 pesos lang ang isa. Malaki na siya, oh. Malaki na siyang eco bag. Matagal na ako naghahanap ng ganito eh, yung malaking eco bag, tas mura lang. Kasi sa pagde-deliver, kailangan ko. Yes.
Buti na lang, nakita ko dun sa may counter. So guys, so ganito siya pag ginamit. O, ganito kalaki. Laki, diba? Oh, may ruler pa. Ito yung ruler ni Kami Butchok. nagkain din ng Mentos. Okay lang kayo. Okay lang. Inom ka anak ng maraming water ha. Kasi kanina soft drinks yung ininom mo. Inom mo ng maraming tubig. Tago ko lang to guys. Hello guys! Si kuya. Oh. Daan tayo dito. Shortcut. Sarado yung controller ko. Oh, ay yung controller ni kuya. Yun lang yung vlog namin guys. Hope you enjoy our vlog. Thank you for watching. Please like and subscribe. See you next time. Bye!